morning mga moms. Nagising ako, oh my god. Nagising ako dito sa ingay. Dito. Dahil dito sa... nga ano na yung mga bato. Ito na pala siya. Uy. Kaya siguro pumunta si Mayor. Kaya siguro pumunta si Mayor. Pumunta si Mayor. Bakit naninigaw? Ay, buko. Kasi ito yung malalaking mga bato. Kaya siguro pinuntahan ni Mayor nung nakaraan, no? Nagpapatrabaho na po ako para kumanda ng ating lugar. Salamat, Mayor, and then Hardin. Salamat, Mayor, kasi nagpaayos nito para dito maayos itong ilog dito. Bakit ang ilog ngayon? Maganda na yung flow ng tubig kasi sabi nito. Tingnan natin yung mga mangyayari. Kung ano application. Hala. Oh my God. Hala, yung lupa sa gilid. Hala, damay na. Hala. OMG. Ay. Yung malalaking bato. Hala. Hala. Ayan na po pinapagawa ni Mayor. We are so excited. Sa loob na to. Makakagip talaga nila. Init. Nakakasama siya sa init. Grabe.
Dito na sa gilid ng ano. Pati dito sa gilid. Tara! Ngayon naman po, andito si Anseng. Nililinisan na ni Anseng yung mga shell habang si Inday umiihi. Ito yung masarap na may gata. Di ba ganito yung marami sa inyo, sa ilog, ay sa dagat nyo? Sa ilog yan. Ah, sa ilog yung mga ganito? Pati ito sa Ayun na, ilog. oo. Sarap. Tapos gagataan na. Sarap. Yung ano, iso. Hala, kumain siya ng sotang Ay, ho. sa dagat pala to. Yung isa sa ilog. Kumain siya ng sotang ho, oo. Pansit. Masarap to sa gata. Gagatain nga. Ito sa amin, yung maliliit nito, nilalagay lang siya ng luya, kamatis. Sinabawan lang ba? Sarap yun. Ay, bakit nandito na sila? Gumapang sila? Hindi. Ano lang. Gumagapang ba tubo yan? yan? Ha? Nasa lupa. Ah, Tubo yan kapag nasa lupa para magdagdagan yung... dadami sila. Hindi kasi Oo, yung mga kinain niya. Mapait kasi yan. Ito mga lumot to. Yes, mga madams. Wow, what's that? Pwede makahingi. Halina. Okay lang. Ay, magpaalam tayo mamaya, magulat tayo. Hanapin. Ah, imported to. Ba? Pang mayaman. Alam mo, imported yan. Galing yun. Imported yan. Only people can speak in English can eat. Yeah. Yeah. Pop. Namin. Busy na po sa So nagpo-form na ng yung bato bago sementohan. Laki ng sako. Trabaho lang sa Bituan. Simitodo, maligas ko siya sa Simitodo. Ha? Sinasabi ba rin na Simitodo? Bakit? Ako doon na lang ako sa ano? Doon na lang ako sa kabila. Hop. Ano nangyari? Okay ka lang?
Okay na? Kaya nagising ka kanina. Hala, para. Sige, sagad mo. Hala, ayan na. Ayan na po yung package ni Bateng. Yan. Very good. O, diba? Diba? At palagyan niya ko rin yung akin, ting. Hindi na magtupi. Para kanya yung gamit. Kaya sa mani pa na tunga na lang yan. Ang posti sa tulay, dali na ma-foundation na duwan ng anak kay duwan naman na nagsi kaya takot na kung mubaha mo ito sa gilid ng tubig. Tulungan na posti na kung ayaw. Mataas ka rin, mataas dito. Hindi mag-aagi tayo mga host na ama. Sumukan, kaya Para na ako, diba? Doon na tayo sa ating ground dito, ahian, balik dan. Oras sa manaa or nagpapagod dito ng Cayman Life Area or busy. How din gusto taas ng ating para mag-agi at kuhan. Malagyan lang, maabot lang Ang host. ito, biduhan ang tulay. Ruay lang nakikagamay yung pinis. Na shell ba? Parang napulo ka kilo na napugamay. Di ba kaon na? May nokos man sa rep, tsaka isda. Ikaw, sa ba? Anong desisyon mo? Ikaw na bahala dyan. Dali-dali ka na ako, nag-ako kang ka. Ay, kaya sa mga pa yan ang to. Ano pa? Sana all. Ang tunay na Reyna. Pupaha. Ayan. Maligo na ako nito kasi punta na ako sa eatery dahil tumawag sila. Meron naman ako hindi nabili. Actually, akala ko yun yung nabili ko. Akala ko harina. Cornstarch. At sa tangla Akala ko harina, cornstarch pala. Duha na itong slide. Ay, kayong palibs na yun. Isip ko ang Ano ni Maris? Kasi mamibili na rin sila sa 95% palig. na. Sasabay na rin ako sa kanila ng palig. See ya!